Jesus Christ. Amen. Kaya ang tao, pag siya'y namatay, mga kapatid, ililibing yan 6 feet below the ground. Amen? Pero ang tanong ko sa inyo ngayong gabi, pagkatapos ba ng tao'y mamatay, alam mo ba ngayong gabi kung saan ka pupunta? Sabi ng matanda kahapon, alam daw niya kung saan niya pupunta. O yung tinanong ko doon sa may namatayan kapatid, Nay, pag ikaw ba ay sakaling kunin ni kamatayan, alam mo ba kung saan ka pupunta? Oo, alam ko talaga. Saan ka pupunta? Ang sabi niya, malalangit ako. Bago ka pupunta sa langit, may proseso muna sa pagpunta sa kaharian ng Diyos. Amen! Hindi na kapag si Sir, pag namatay siya, ganun na lang, punta ka agad sa langit. Hindi mo man lang alam kung sino ano ang Diyos sa buhay mo. Hindi mo man lang kilala kung sino si Jesus Christ sa buhay mo. Ngayong gabi, gusto kong sabihin sa inyo na si Lord Jesus Christ ang magliligtas ng kaluluwa mo. Hallelujah! Gaano kakahalaga? Ang sabi ng Biblia, ang isang tao na siya ay nagsisi, mga kapatid, sa kanya mga kasalanan. Dahil ang sabi ng Biblia, ang lahat ay nagkasala nga. Amen? Nangagkasala. Ano ba sa Samar ang sala? Nakasala. Nakasala na, nakasanla pa. Saan ka nakasanla? Sa Diablo. Ano ba ang buhay mo? Mayroon na ba rito pinanganak na siya ay banal? Pwede ka bang tawagin na Santa Lourdes? Amen. Sasabihin mo bang ikaw ay si Santa Mirle agad? Amen. Ang Santa po, mga kapatid, ito po kung binago na ng Diyos ang buhay mo. Amen. Namula sa buhay na magulo, naging payapang tao ka na. Amen. Sa amin, may membro kaming ganyan pag nalalasing nung araw, brother. Manghahamon yan sa labas. Galing ng kulungan yan maraming taso. Pag nalalasing, hahamon yan, "Hoy, lumabas kayo dyan! Kung sinong matapang!" Ay, mapatid, dala-dalang itak. Kala mo si Diego silang labas! Wala namang pumapatol sa kanya, mga kapatid, kasi siya po ay walang pinag-aralan. Amen? Patulan mo lang natapos. Tapos yung mga kapatid, nagpapabugbog sa mga pulis kahit hindi niya kasalanan. Hanggang napunta siya sa kulungan, mga kapatid, sa Palawan. Nung siya'y in-invite ng aming kapatiran, sabi niya, "Hindi mo yan basta-basta mapapaya." Oh. Nung nangaral ang asawa ko, kasi siya ay pastor nung time na hindi pa siya namamatay. Namatay na asawa ko, mga kapatid. Nasa piling na si Jesus. Ang sabi po niya, "Brother To, ang kaligtasan na ikaw ay baguhin ng Lord ay yung tanggapin." Mga kapatid, siya nagsisi, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoong Hesus. At siya tumanggap ng Espiritu Santo. Amen. Mga mayroon na mga kapatid, kung 4 na taon mula ngayon, na kahit siya po ay namatay na, siya po, mga kapatid, ay nagpupuri parati sa Panginoon. Lumapit yan sa Panginoon noon. Yung dating siga na umiiyak na ngayon sa Lord, binago na ng Lord yung buhay. Hallelujah. Amen. May siga ba sa Diyos? Kahit ang laki ng katawan, lumabas din na magaling. Tinamaan siyang magaling. Mga kapatid, ang mga tao na yan, mga kapatid, kayang baguhin ng Diyos. Kahit ang tao, sabihin mo, patong-patong ang kanya mga sala, ang Panginoon ang tunay na nagbabago sa buhay niya. Hindi natin kayang baguhin ang sarili natin, Pastor. Amen. Kung walang Diyos na nagmamahal sa atin. Amen. At sa po pang New Year's resolution ang gawin mo, kinabukasan, balik ka rin sa dati.